Hey, tomorrow I don't have work. It's my day off. I was thought that Madam will keep me to work tomorrow. So I'm happy, guys. So it's me free. We are the we're looking for. Na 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 na. I'm happy. I have no work tomorrow, so I can do whatever I want. We are the champion. We are the champion. We are the champion. Guys, tomorrow I have no work. It's my day off. So when after my work, when after my live streaming with Baby Shane, I will going to Dubai to travel in Dubai and Expo. Shalalala, shalalala boom, shalalala boom boomba. Bong shakala, bugno sila, ang sigbin aswang, halabira. Na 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 na, tomorrow I have no work. I'm so happy because you know, guys, almost 3 weeks I've worked and work and work. Every Friday I work. So now I have no work. Tomorrow I am day off. So I'm so happy. No work, so happy lang mga guys. Bukas, tomorrow morning, I washing my clothes. I'm washing my clothes tomorrow. Ang mga Chinese nilikay sa akong loyon, hadlocks camera. Ha. So no work tomorrow. Kaya mga guys, masaya jud ko do kay ngano makita na ko kong mga anak. So I'm happy because it's been 1 week I didn't see you, my daughters, my 2 daughters. And you know guys, even it's hurt for me that they will not even message, they will not say hi to me, even for message, hi mama, kumusta ka na? Mahirap pala no. May tanong ako sa inyo, kung kayo sa kalagayan ko na being mother, siguro na high blood na kayo. Magpadaplin ko kay na madam. So siguro na high blood na kayo or nagkasakit na kayo dyan ng mga sakit sa puso or sakit sa dughan, di ba? Pero ako, simple mother lang talaga ako. Marunong lang talaga akong magdala sa problema. Kahit meron man akong problema, pero dinaan ko na lang sa tawa. Even I have problem, but I'm doing the way that I have. It's look like I have no problem. Tika lang mga guys, kaya ang dinaanan ko is damo. Is damo. San ba? San. Ano to pronounce ng bus? San. Siguro kung kamo pa sa kalagayan ko, siguro nagkasakit na kayo. Pero ako mga guys, ang dami kong problema sa buhay. Di nyo alam yan. I have so many problem in my life. But you don't know. Nagdrama tayo no. Drama ni. Pero dinadala ko lang. Kung sa ibang mama, kahiun mo ko asam ko manghiyang nga mo manghihi ko dres dalan. Ay, naon sa ino nakalimot man ako pang. I feel like pee-pee, but I don't know where I could pee-pee. No bathroom here. Tiisin ko na lang. Pero mabalik natin ang istorya mga guys. Biruin ninyo ako ay marami akong problema sa buhay. Hindi nyo alam yan. Pero dinadaan ko lang sa tawa. Dinadaan ko lang sa tawa. Kung kayo pa sa kalagayan ko, siguro nagkasakit na kayo ng siguro nagsakit na yung ubo ninyo, ulo.
Pero ako mga guys, wala, hindi lang, dinadala-dala ko lang sa tawa, pero sa totoo lang, nanakit na ang kamay ko sa nangiwit na sa kadala ng ano ng cellphone. Pero ako mga guys, dinaan ko na lang talaga sa tawa-tawa. Biruin nyo, ang problema ko sa life o sa buhay ko, kadami-dami. Pinapasan ko na yung iba. Nilalagay ko na lang sa bulsa, kaya di ko na kayang pasanin. Pero tawa pa rin, happy pa rin. Just happy life. So, wala ako, I have nothing to do. So, kung wala kang magawa, kasi, hindi naman pwede iiyak kay. Iyakan mo yung problema mo, ikaw lang din mamatay. Diba? Hindi lang ninyo alam kung gaano ang problema ko kalaki. Kaya kayo diyang nakikinig sa akin, ang problema itapon niyo. You have to throw it the problem. You have to keep it and stay positive. Oo. Kasi kung ang isa din, huwag magpadala sa taong mga negatibo. Totoo yan. Hindi yun ganun. So, hi. Hi. Nakisali na sa aking vlog. So, natingala na lang ang kano sa akin. Kano yun eh. Totoo yan. Hindi ako ano talaga. Pero dinadala-dala ko na lang sa tawa ang problema. Kasi mahirap eh, mga sister. Mahirap eh. Ang akala lang nyo ay wala. Pero meron. Ang akala ninyo wala akong problema. Meron. Meron akong problema. Ang dami kaya. Kaya kaso lang ako, marunong lang talaga ako magdala. Biruin mo ha. Ang problema ko, gidala o gibalan ako. Ha? Gidala o akong gipasan ang problema. Pero nadala ko pa rin ang problema. Kung sa ano pa, buktot na ako sa problema. Pero you know guys, I'm just keep it happy. I'm just keep it happy even I have so many big problem. Pero dala pa rin sa tawa. Kasi hindi mo pag inaano mo yung problema mo, mamamatay kang maaga, oy. You will die soon if you bring your problem. So just get your problem and put it inside the pocket. Don't bring it outside your problem. Kaya ako mga guys, hindi. Never. Kahit man sa Pilipinas, even in the Philippines, there's a lot of asking me. My brother, my sister, I have no sister, my brother, a lot of problem. Yeah. But, you know what I gonna do? If I get my salary, first of all, I will send it my mother. Not my family ha. I will not first do to my like my financial for my daughters ba. No. First that my mama. Then after that, after tomorrow, I will send to my daughters to pay the tuition and to for food. And then after that, if how much I get, I keep the money. How much I leave my money, and when I count my money, that this one for I give for that, like I put it in my game my YouTube or baka na ano na ko sa bus. And then if I do game for my YouTube, and I donate someone, if those people needed something, yeah. And pero sa totoo lang, there is a something that is not enough. Money is not enough for your life, you know. It's not important money in your life. I don't know, some people they are important, but for me family important. But some people told that
If you don't have money, you cannot do anything to your family, right? Yes, right. But for me, I get enough salary. But there is something I look for myself, you know? Something that I looking, that I need love with my daughters. I need love with my 69 na ba? Yeah, like now my daughters know, see, they are living in another house, then I am here in my old house. You know what, 1 week, even there is a mobile, I gotta tell you this one, because I don't have any people to talking this, so I keep share this to all people listening my video, that what is this, it's very, that's what I mean, that if I don't know to keep the problem, maybe I die already. Yeah, pero but I keep the problem in my pocket. I'm not listening my problem, but sometimes there is a time, there is a moment, like you got sometimes, like sometimes you thinking sometimes yourself that why they are do like this to you, that I mean your daughters, I mean my daughters can't make message to me that mama, how are you, mama, kumusta ka na, kumain ka na ba, or something like care to your mother, yeah, but they are not. Oh my gosh, it was very hurt for me, but I know how to keep it the problem. But I hope you're gonna share. And a bus, hindi ka lang sagli. Wait ha, because I am going by bus. May bus. Hindi ka lang, hold it. So mga guys, I will continue my message. Here, I'm not feel shy. So I will continue now. It's 12 minutes. Yeah, that's what I'm seeing. That there is something I look forward ba yun? English? I look forward. There is something that I look, something that I need care, I need love. So sometimes maghinay lang kung straight kay there is some people here sinisiyagtan ako sa cellphone mo. Sometimes you need, you know, sometimes you need to you know what I mean, no? But I have a question to you. This is because of the something happened. The 10 years I will not to us English, nawala ako sa kanila ng 10 years or more than 10 years na hindi ko sila nakita. Continue 10 years is to be continue, na hindi ko sila nakita. So dahil siguro sa ganun, no, kaya ganyan sila. Pero naintindihan ko naman sila na ganyan sila, pero para sa akin wala akong magagawa kung ganyan ang mga anak ko. Minsan nakikita ko sa mga anak ko na like example, I have one son, no, anak kong lalaki. Minsan nagtitik sa akin, hindi man lang marunong mag na mama, yung baga sumbatan ka pa na ganun, na nagtrabaho daw siya dahil daw kulang daw ang pinapadala ko, ganyan ba, parang sinusumbatan ka pa, parang sinampal ka sa anak mo na saan. Minsan iniisip ko saan ako nagkamali na bilang mother, where I get mistake being a mother. So kapusip ko naman.
Parang ganun ba mga kapuri. Pero mga kapuri, dito na lang ako sa muna. Pero continue na lang natin yung pag-usapan natin sa next time. Na maintindihan ninyo ako sa problema ko. Kini si Lourdes Pusaroso. Doktora Lourdes. Pinipigil ko na lang yung tawa ko dito. Pero kahit may problema ako mga guys, dinadala-dala ko na lang sa tawa. Hindi ko binibitbit dahil baka magkasakit pa ako. Minsan pa naman pag dinibdib ko yung problema ko, parang yung puso ko parang may apoy. Dinadala, kaya hindi nyo ako kaya palagi ako nadadala ng tubig sa dito sa packet sa bag ko, kasi pag minsan naramdaman ko iinom ako ng tubig, mawala rin siya yung parang paso, ganun. Kaya hindi ko siya ina-adjust ko ang sarili ko kasi baka mamatay lang ako bigla. Kaya sabi ko sa inyo, life is too short. Kaya sabi ko sa inyo, hindi ako nag-iisip ng bukas, nag-iisip ko ngayon. Kasi kaya sabi ko sa inyo, habang may pera, enjoy your life para hindi kayo maano ba, kung libaw mamatay man ang tao, hindi ka magsisi kasi na-enjoy ka na. Pero sa akin, inano ko na lang talaga, inahappy ko na lang life. So mga guys, dali na lang taputo ba, sunod na naman tayo mag-usap. To be continue next tomorrow, my video. Sabihin ko sa inyo kung ano man ang problema. So bye. Thank you. Mega shout out ni Australia with love. Bye. And Lisa Jean Grainer, Randy Palin, and Baby Sheen. Subscribe nyo si Baby Sheen, mga guys. So, dini na lang po ito mga guys. See you.